day, everyone. Kaya mo to is in the house again. And, kamusta ulit kayo? So, ang pag-uusapan natin ngayon is, paano nga ba gumawa ng playlist? Diba? So, before, pinag-usapan natin kung paano mag-customize ng channel. Pero para mas maganda pa yung customizations natin, is kailangan rin natin na gumawa ng playlist. Alright? Para mas mapadali. So, paano nga ba gumawa ng playlist? Right? So bagong lahat, bago tayo magsimula, sa mga di pa nakapag-subscribe dyan, don't forget to hit like, subscribe, and ring the bell icon for your future notification. Alright? Ready na kayo? Ready na rin ako. Simulan na natin. Yun. So, bukas lang tayo ng studio.youtube.com or yung What is Studio application natin. Since gagawa tayo ng playlist, pwede tayong may options sa left side. So, same lang yung mga options na choose natin. So, meron tayong dashboard, videos, playlist, analytics, comment, subtitles, and so forth. Since gagawa tayo ng playlist, pwede tayo dito sa playlist. Pwede rin tayo sa videos. So, simple lang. Gawin natin pinakamadali. Since, kunwari, marami na tayong na-upload na videos. So, punta lang tayo sa videos. There you go. So, dito yung mga videos ko. Uploaded videos. Alright. Then, meron rin tayong mga live videos dito. Alright. So, ito lang yung kadalasan na nakikita natin. Okay, common na yan. So, alam na lang lahat yan. So, paano nga ba mag-set up ng playlist? So, nakikita nyo itong mga box dito. Ito yung kailangan natin. Alright. So, kunwari na-upload na natin. E ngayon, gusto kong gumawa ng playlist. Kunwari itong dalawa. Itong intro at outro video. Ang gusto kong lagyan ng playlist yan. Click mo lang yung maliit na box dito para magkaroon ng check. And then, click mo rin ulit yung so, select ka lang ng mga videos na want mo ilagay sa playlist and merong magpa-pop up sa taas. So, 2 selected, sabi. Pwede mo siyang i-edit. Yan. Kung ano yung gusto mong i-edit dyan. And yung purpose natin, add to playlist, and meron tayong more action. So, yan lang yung gagamitin natin. So, punta tayo sa add to playlist. So, pagka-click natin yan, meron tayong mga playlist dito. Ito yung mga listahan ng mga playlist na nagawa ko na. Kung ayaw mo naman yan, pwede kang gumawa. Meron tayong new playlist button here. Alright? Katabi ng save. So, since gagawa tayo ng bagong playlist, click lang natin yung new playlist. Click mo yan. Then, magtatanong sa'yo ngayon ng title ng playlist mo at ano yung visibility niya. So, pwede natin ilagay dito short videos. Alright. So, meron na yan. Short videos na. And, pwede kong i-private or unlist yung playlist na yun. Kung ayaw mo makita ng iba yung playlist na yan, pwede mong i-private or unlist. Kung gusto mo makita ng iba yung playlist mo, pwede mo i-public. So, bigyan natin, sampulan natin, i-public natin yan. Then, create natin. So, wag mong kakalimutan kung tapos ka na maglagay ng title at ng visibility, don't forget to click create. Kasi pag di mo na-click yung create, wala din lang silbi yung ginawa mo. So, click create. Tabi ng cancel yon. And meron ka nang na-create na playlist dito, which is yung short videos
na sinasabi ko. Ngayon, since itong dalawang video na to, want mo ilagay sa short videos, pwede mo siyang i-save. Alright? Pwede ka pang magdagdag ng videos dyan. Click mo lang yung box. Then, check mo yan. Make sure na naka-check yan. Kung naka-uncheck yan, walang na-select na playlist. So, make sure na i-click mo ng maigi. Merong check mark. Yung playlist na gusto mong paglagyan. And, hit save. So, pag na-save mo yan, there you go. So, added na siya. Automatic na yan. Added na yan. So, pag gusto natin makita, open lang natin yung channel natin. Muna tayo sa playlist. And, refresh natin ito. So, since yung ginawa natin kanina is short videos, so ito na siya. Mayroon tayong short videos. Alright, so pagka want natin na i-edit yan, kunwari, want nating maglagay ng information about sa playlist natin. So, madali lang, balik tayo sa ating YT Studio and then pumunta ka lang sa mismo playlist dito. Alright? Ulit, sa mga di nakasunod, punta kayo sa YT Studio. Sa left side, meron tayong dashboard, videos, and playlist. Alright? Kung want natin maglagay ng information about sa playlist natin, lagay lang natin yan. Click natin yan. And dito tayo mararoute. Ngayon, want ko i-edit yan. Alright? So, i-edit ko. Playlist na yun. And here you go. So, yung playlist natin, pwede mong i-drag ulit yung sinabi ko kanina or sa previous video ko. Want mong unahin yung isang video, drag mo lang yung 2 bars. Want mo i-delete, meron 3 tuldok sa kanan ng video and click mo lang yan. Meron tayong option na remove or move mo siya. And then, want mo ng description, meron tayong option dito sa mismong playlist. So, meron tayong visibility and dito yung description natin. So, pwede natin ilagay dito. Click lang natin yung lapis. Right? Hindi natin makiklik yan kahit maghapon ka mag-click dyan. So, sa lapis lang. Then, dito ka na magta-type. Want mo? These are videos. Kunwari yan. For my YouTube intros and outros. And then, kung okay na yan, save mo lang. Alright? So, always, sinasabi ko sa inyo na pag natapos nyo yung gusto nyong i-update, don't forget to save. Pag di nyo na save, walang silbi. Alright, so save natin. There you go. So, pag buksan mo yan, alright? So, nandito ka sa homepage, meron yung mga ganitong description sa mga videos mo. Alright? Yung mga ganyang description. So, yun yung purpose ng paglalagay ng description sa video. Alright? So, also, another thing is kung mag-upload tayo ng video, alright? Pwede rin natin i-choose yung option ng playlist. Ano ito? Yung video ko. Pero lapis ulit. Click mo lang yan. Ito yung isang way. And then, pag-open mo sa video, sa right side, scroll down. Alright, meron tayo visibility, end screen, and info cards. Pwede nating i-add sa playlist natin. Dito.
baba. Alright? Pag-open mo ng video mo, scroll down mo lang. At meron nakalagay dito, playlist. Click mo lang yan. And pwede mo i-select kung saang playlist mo gustong ilagay yung mga videos na yan. And then don't forget to click the box. Make sure may check and then hit done. And then don't forget any changes dito kailangan i-save. Kasi pag di mo na save, wala ulit silbi sa changes. Alright, so yun lang. Ganun lang kadali. Alright, so ganun lang kadali gumawa ng playlist. Alright, so mas malinis, di ba? Mas malinis tignan na may playlist tayo. Hindi yung watak-watak yung mga videos natin. Siyempre, hindi lang na yung preference natin. Kasi gusto rin ng ating viewers na magkaroon ng maayos na playlist. What if gusto ko to? Gusto ko yan? At least may option. Diba? Alright, so bagong lahat, Hugot Time. Hugot Time. Aba? Alright, so bibigyan ka natin ng hugot ang ating playlist. Sa dami ng ating nagugustuhan at para na ngang isang song playlist ang mga nagugustuhan natin. Minsan pa nga, lalo na sa mga lalaki, ang daming nililigawan. Meron sa Lunes, sa Martes, hanggang sa Linggo. Madami na ba kayong playlist? Huwag naman. Magseryoso ka kung ayaw mong maging mag-isa. Alright, so yan ang ating Hugot Time. So maraming salamat sa pagtangkilik at panonood ng aking video. Naway makatulong sa inyo ang aking munting tutorial video. So once again, ito si Kaya Mo To. Kung kaya ko, kaya mo rin.